ang pagbabalik sa YouTube. Yan guys, malagi tayong manok, Rhode Island. Ayan, first time kong mag-alaga ng manok. Ating aaralin kung paano siya alagaan. Yan ang ating gagawing ranging area. Ayan po si Albert. Siya po ating assistant. Siya po expert sa manukan. Yan, trapal-trapal muna ka mo.
Yan, mag-inom pa na ako. Tara na guys, kain, kain. Kakanan mambaga ka mo. Cutie. Yan, ito yung pintuan niya. High touch. High touch ang ating kulungan. Hindi pa siya maayos. Ayan. Inayos ng aming boy. Aming helper. Ayan. Kahit pa paano, okay na rin. Ayan, meron na siyang kawayan. Ayan. Oh. Ang dumi na ng lalagyan nila ng pagkain. Lang. Kumusta ka mga manok? Uy. Ka? Nagsuko ka? Ito yung hindi nangingitlog ngayon. Hindi ko alam bakit. Bakit hindi nangingitlog? Oy. Ano ata yan? Naglulugon. Nagmumolt. So, tama pangit ng balat niya. Ng balukag pala. Feathers. Hello. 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 Yeah, kalbo na yung mga dahon. Dapat nakablatig yung mga dahon. Ayan. Ubos na nila. Lampaki yung lalaki. Uy! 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 Fertile siya! Oh, fertile siya guys. Hindi ko matatao. Jay, fertile ba ko? Jay, fertile ba ko? Ah, wala mo kasi si Jay. Fertile na eh. Kuarang. Ang pala yung saro na eh. Grabo ko ni fertile ah. Kuarang. Uwi mo ko siyang fertile. Ay.
fertile siya. Nahihirapan ako ha. Pero ba ko sinang fertile? Deworm tayo guys. Deworm tayo. Ito yung kamot. Ayan. Deworm natin ang ating manok. Ayan. Andito kasama natin si Kuya Albert. Parang nagdulok yan sa imo. Ay! Tibayon siya magpakakano. Yan o. Inaaraw niya lang kaya yan. 1! Mailapsin din, no? Tandaan ta. Paano mga matatandaan? Ngayon po, kulay. Yan eh. Ay, shucks. Ano yan? Suka? Ano yan? Uy, tanda ba pa? Yan no? Di pa ipili madubong yun, ma. Bubungaw. Ayun, tanda mo po ron pa. Taan may putol. Ito yan ah. Ito. Ito na deworm ta na. Boy. Grabe. Lupit. Ini. Nadideworm na. Tapos putol ang tuka. Nadideworm ta na yan. Ito na lang. Tsaka ini. Yan. Hindi ka na mag-ray, Bert. Tayong mababantayan tani. Open your mouth. Ah! Garo ka pig swab test. Okay, next po. Next. Dito tayo sa, ito naman mga Rhode Island. Yan, Rhode Island Red. Hindi yan naglulugon. Kaya ba naglulugon? Yan, kaya ka lang naglulugon. Dito, gulugin ba ko lang yung putulong pa. Ingatan mo ganda pag naglulugon, makukulog ang hawak. Kaya di siya nagsugok. May lap siya. Nakukulugan garo, no? Nakukulugan garo? Yan, ang ating rooster. Hindi na sa bawang tangga. Sako naman ang saro. Oh, palak na. Open your mouth. Yung. Yan, very good. Ano yan? Ano po mangyayari sa kanila, sir? Sir, interviewin kita, sir. Ano po mangyayari sa kanila? After ay, bawal ang inom. Bawal sila inom. So, balik rin natin ng mga tubigan. Kasi bawal sila uminom.